Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng ginataang papaya. Ito guys, meron tayong sibuyas, meron tayong luya, bawang, at meron din tayong hinimay na pritong isda. Ayan po. Tinanggalan ko ng mga tinik. At meron din tayong papaya. Ganito rin yung kanipis, yung paghiwa sa kanya. Ganito. Ganyan. Basta manipis lang dapat. Ayan. Tapos meron tayong unang gata. At meron din tayong pangalawang gata. Ayan. Eto guys. Umpisahan natin ng mahina yung apoy. Ayan po. Ganyan kahina. Tapos ilalagay natin ngayon yung papaya. Ayan. Ilalagay natin yung papaya. Tapos ang gagawin natin guys, tatanggalan natin siya ng tubig muna. Para sa ganun, yung papaya mo hindi nangangamoy kanin baboy. Usually kasi pag nagluluto ng papaya, nangangamoy kanin baboy siya. So, ang sikreto niyan is tatanggalan siya ng tubig. Mamaya magkakaroon siya ng tubig dito mamaya. Yan, hintayin lang natin guys. And guys, lalagyan natin ng asin. Kunti lang guys, kunting-kunti lang. Ayan guys, meron na siyang tubig. Ayan po, nakita nyo. Tatanggalin nyo yan. Ayan, tatanggalin. Ayan o. Ayan, tatanggalin nyo. Kung wala na talaga siyang tubig guys, saka nyo ilalagay yung pansahog. Ayan guys, medyo na wala na yung water niya. Yung tubig, ayan. Ilalagay natin ngayon yung sibuyas, luya, tsaka bawang. Mahina pa rin yung apoy niya guys, ganun pa din. Kasi mabilis lang lumambot yung papaya. Ayan. Next natin yung malabnaw, yung pangalawang gata. Ito malabnaw siya. Ayan. Tansyahin nyo lang guys kung gaano kadami. Ayan. Hindi ko siya inubos kasi masyadong madami at meron pa tayong isang gata pa. Ayan. Tapos ayan, kumulo na guys. Lalagyan natin yung kalahati lang ng magic sarap guys. Hindi masyado madami. Ayan, kalahati magic sarap. Kanina hindi natin naisali yung magic sarap sa video. Sa umpisa. Meron din tayong kaunting sugar. Mamaya ilalagay natin yun. Guys, maglalagay tayo ng sili. Kanina hindi natin nag-video. Lalagyan natin ng sili yan. Para mas mabango. Ayan. Mahina lang yung apoy guys hanggang sa maluto. Tapos ilalagay na natin yung yung hinimay na pritong isda.
At ilalagay na natin yung pangalawang gata, yung unang gata pala, yung unang gata. Ayan. Ayan. Pakuluin lang natin at ilalagay natin yung asukal. Ayan. And guys, dahil mahilig kami sa sili, mag-a-add lang kami. Pero nasa inyo naman yan guys, kung gusto nyo ng sili or hindi. Mag-a-add lang kami na may sili kasi gusto nila may sili. Gusto nila maanghang. Yan guys. Lalagay na natin yung sugar kanina. Kalahati lang ng kutsara guys, konti lang to. Ganunin nyo lang guys kasi minsan namumuo talaga yung gata. Kailangan nakaganon-ganon ka. Ganyan. Para hindi mamuo yung gata. Ayan. Ayan. Hanggang sa maluto siya. Ayan guys, luto na siya. Ililipat na natin siya. Ayan o, luto na. Ayan po, luto na ang ating ginataang papaya. Ayan, sarap. Ayan. Ayan.